Hi and welcome po sa channel ko. So today magka-unbox tayo ng mga pinamili ko sa Lazada. So nakita niyo naman sa umpisa ng video, nag-disinfect muna tayo bago natin siya buksan. So for safety purposes. So tara, let's start. Unboxing natin would be FLOVEME Magnetic Absorption Data Charger Cable 360 degree. So tatlo yung binili ko. Isang Type-C, isang micro USB at isang Lightning for iPhone. So ito yung napapanood ko dati na naka-spiral pero ibang brand. So nakita ko sa FLOVEME meron. I think this is 160 pesos nung binili ko. So let's see. Okay, so hindi ganon kalakas yung magnet niya pero nasa-serve yung purpose. Nagdidikit-dikit naman siya. Tapos yung feel ng mismong wire ay medyo low quality, masyadong malambot hawakan, parang hindi ganun ka rigid yung feel. So check natin yung isa. Yes, is yung I think is yung micro USB. Okay. So ayun po, ganun din siya. Yung feel niya parang hindi hindi matigas yung rubber na nagbabalot dun sa cable. Medyo ano rin malambot. So for the price na binayaran ko, so what do I expect? So ganun nga. So last would be yung Lightning natin. So nothing in the box naman, pare-pareha sila. So, ganun din po yung feel. So, malambot yung parang goma siya. I think pag nagtagal is parang malulusaw siya. So, for the price na binayaran natin, okay lang. Not bad. So, now, try natin kung magcha-charge siya. So, meron akong phone dito na Type-C yung kanyang port. So gamit ko kasi ngayon yung iPhone pang record ng video. So let's see kung magcha-charge siya. Okay. Yeah, nag-charge. So okay naman siya. So next item natin is yung FLOVEME PD Type-C to Lightning magnetic cable. So 18 watts. So fast charging. Sabi dun sa item, sa website nung binili ko siya. Okay, so ito is yung dulo niya is lightning tapos magnetic. So may iwan siya naka-attach dun sa cellphone. Tapos dikit siya dun sa mismong cable pag lumapit yung dulo. Oy, lakas yung magnet nito Okay to malakas, ayos. Kikita nyo naman, dumidikit siya kasi magnetic nga. Next item naman natin is yung FLOVEME 3A new style 3-in-1 magnetic cable. So fast charging din siya. So ito naman is yung tatlo yung dulo niya, yung tip. So meron siyang USB Type-C, micro USB tsaka lightning cable. So dito dumidikit yung tatlong tips. So separate yung balot niya. Okay, check muna natin tong isa. Hirap niya buksan. Naknang. Yung laglag pa. Okay. So dumidikit. Next is ang dulo nito. Okay. Lupitin natin. So next na dulo is
micro USB. Okay, malakas din yung magnet. And last is yung lightning cable. Lightning na dulo, yung tip. Okay, so katulad nung nauna, malakas din yung magnet. Ngayon, try natin kung magcha-charge. So gamit ko muna yung Type-C kasi yun lang yung phone na meron ako dito. Then mamaya tetest ko kung gumagana lahat. Okay, saksak natin. Uy, may LED indicator siya. Kulay green. Okay. Check. Magcha-charge. Okay, so as you can see, nagcha-charge siya. Gumagana. So, tinest ko yung lightning tsaka yung micro USB. Gumagana naman siya. So, okay, malakas yung magnet kasi kahit yung tatlo, nagdidikitan sila. So, mismo yung tip, yung dulo, may magnet siya itself. So, nagdidikitan sila. Lakas ng magnet. Okay siya. Alright, dito po nagtatapos ang aking unboxing video. Kung nag-enjoy kayo sa video, pakihit na lang po yung subscribe button, at kung hindi naman kayo nag-enjoy ay pakihit pa rin. So idamay nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video na i-upload. So huwag nyo rin kalimutan mag-like at comment, and pakishare na rin po yung video ko sa ibang media platform. So maraming salamat po, ingat po tayo lagi, see ya!